Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong madalas Ay? na bagay o kung ano man ang kina-OOA-yan mo? Ito naman, Monday na Monday, usapang OA O syempre, talaga. ganun talaga. Ako, ang kina-OOA-yan ko talagang bagay, Sunday. Bakit? Kasi sobrang excited niyang mag-Monday. Alam mo yung sobrang OA ng bilis and all. Na parang, napikit pa lang ako. Awa. Yung parang ano lang ako kumurap lang ako. Umaga na. Ay. Ganon, ang OA sa bilis. At least nagising ka pa. Ay, oo Na-realize mong Lunes na. Nakakatakot kung nagising ka nga, tapos pagpunta mo sa CR, lumagpas ka na sa dingding. Di na nagising. Oo. Ikaw ba, anong kinaiinisan mong ka-OA yan sa buhay mo? OA ako pagdating sa health. Ay, wow. Oo, ang tawag nila doon, parang may hydro... Sepanks? Hindi. Ay, iba. Hintikan ka na naman madulas. Hydrosepanks. Yung mga yung halimbawa OA na nagkaroon ka lang ng onting sugat, feeling mo magkakaroon ka na ng tetano. Oo. Ayan. Produkto yan ng mga nanay natin. Oo. Nina Tita Carmelita. Kasi nung bata pa tayo, kapag na ganun tayo, na slice yung skin natin, di ba sasabihin, hala, lalabas dyan yung kinain mo. Baka sa nanay mo. Yung nanay ko hindi OA pagdating sa sakit. Kabaliktaran. Ano halimbawa, masakit na yung ulo mo. Sasabihin sa'yo, itubig mo lang yan, OA ka lang. Sa akin, OA yung magulang ko. Lalabas dyan yung pari. Ayan. May ganun. Ano pa mga lumalabas sa sugat mo? Lalabas daw yung madre. May lalabas na kuneho. Pero never niyang nasabi na lalabas yung pera dyan. Ay, kung pera ang lalabas, siguro wala nang natira sa balat ko. Sinugatan na lahat ng pwesto. Oo, give me pain kung ganun. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, dahil usong-uso ang topic ngayon ng pagiging OA. Yan. Eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang unang dalawang iba't ibang uri ng OA! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga OA sa sarili. Hala talaga. Ano ba yan? Oh, Jessa, anyari sa'yo? Napaka-aligaga mo na naman, Lunes na Lunes. Paano? Nakita ko na yung result ng exam natin. May result na? Patingin. Ito. Ay, kala ko babagsak ako. Buti na lang, pasado. Ikaw, Jessa. Naku, bawi ka na lang sa susunod. Marami pa namang next time. Hindi ko matatanggap na bagsak ako. Paano na lang kinabukasan ko? Paano ako makakahanap ng magandang trabaho kung bagsak ako? At isa pa for sure, maaapektuhan nito ang eating habits ko. Naku! Dahil sa stress ko, mapapasamgyup na naman ako nito. Sabi ko magda-diet na ako ngayon eh. Paano na ang kinabukasan ko? Jessa, napaka-OA mo. Short quiz lang naman yun eh. Hindi nga graded eh. Tsaka wag kang OA. Paano hindi ka babagsak? Puro ka TikTok kapag nagre-review tayo. Ayan. Ito mga OA sa sarili, yung parang overthinker, ika nga nila. Pero kung ako tatanungin na, mas okay na para sa akin yung ganito kasi may paki siya sa kinabukasan niya. Oo yan. Yun nga lang talagang ang stress niya nanggagaling din talaga sa sarili niya and all. Siya lang talaga. Meron akong ganitong kaklase nung high school. Si Rodi Ann Valio. Hello sa'yo, Rodi Ann. Grabe, sa sobrang OA niya, yung stress niya, na-channel niya sa lahat ng tao. Oh no. So lahat ng magkakaklase, aligaga na tuloy dahil sa kanya. Yun yung pangit na epekto ng pagiging OA. Yung nakaka-apekto ka na negatively sa paligid mo. Pero at least, 'di ba, sabay-sabay kaming nakapasa, nakagraduate. Kaya salamat sa iyo, Rodi Ann. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa, ito ang mga oversensitive. Ano ba yan? Girl! Anong oras
pupuntahan natin. Diyos Mariosep, ang init-init dito sa bus. Aray, ang sikip-sikip pa. Naku, Jessa, konting taste na lang. Konting taste na lang. Excuse me. Aray! Oh, Jessa, napano ka? Itong lalaki. Ano? Pinalya ako. Muntik na akong matumba. Ha? Paanong binalya? Nag-excuse me ako. At isa pa, yung balat mo lang naman sa kamay na dikitan ko Si! Dinidikit mo yung balat mo sa kamay ko. Malamang, masikip dito. Kung ayaw mong madikitan, mag-taxi ka. Bastos! Lunes na Lunes, ininit mo yung ulo ko. Ayan! Ilugar ang pagiging oversensitive lalo na kung nasa pampublikong sasakyan ka. Kaya nga, hindi ka anak mayaman. Oo, ang dami kong mga na-encounter na ganyan. Yung madikitan mo lang, Awa. feeling niya talaga ikaw na yung pinakamaruming tao sa buong mundo. Yung mag-aalcohol sa harap mo. Oo. Di ba medyo nakakaasar yun and all? Okay lang naman mag-alcohol, pero patago dapat. Kumbaga somehow discreet. Though walang nakapublish na rule na ganyan. Kumbaga tao ka pa rin eh. Ikaw kaya gawin yan sa'yo. Oo. Diba? Diba ang Diba? sakit naman? Totoo. Tignan nyo si Konyo Bicolano. Kapag ikaw natatalsikan mo ako ng laway, Oo. nakita mo ba ako na nag-spray ng alcohol? Oo. Hindi. Oh, hindi, di ba? Hindi, pero nakikita kita nagmumurak at ito na naman siya. Di mo alam, pagkatapos ng adlib natin, lumalabas Oo. ako tapos nagsispray ako ng alcohol. Ay, oo. Ayan, mas okay yung ganon. Pero medyo nainis ako nung sinabi mo. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kabisyo nating OA. Ayan. Ayan, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Uy, gusto ko lang palang pasalamatan dahil may aruga na naman ang ating mga buhok Syempre. at kuko. Aha. Maraming salamat sa Create Salon sa may Sampaloc, Manila. Yan. Sina Sir Dance, maraming salamat po. Uy, may nakikinig sa ating mga Grab drivers ngayon ng mga taga Bulacan. Awa. O, doon sila nakatira at dito sila nagtatrabaho sa Maynila. Hello sa inyo. Maraming salamat sa pagtuto. Ayan, mahal na mahal natin yung mga taga Bulacan. Totoo yan. Lahat ng mga nananalo sa loto galing sa kanila. Baka naman pwede kayo mag-share ng swerte sa amin. Kahit pakapela. Kaya nga. Ay nako, Asya Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara. Kape? Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Sasakyan sikat! Basta't Love Radio! Ang radyo mo!